sa lahat ng aking ginagawa. Good morning sa inyo guys, at ngayong araw ay pupunta kami sa kasal ng aming tropa. Kasama ko si Jeron. Inaantay ko siya sa mga oras na to kasi 5:30 yung usapan namin, pero dumating siya ay 6:30 na. At ayan, nagmuni-muni muna ako para pagdating niya ay aking sasapakin. Joke lang po. Ay, parang mali yun ah. At ayan na nga, dumating na nga si Jeron. Ang sabi ko sa kanya, Brad, 2 beses mo na akong pinag-antay, hindi na maulit. So pagdating ni Jeron ay agad-agad kaming umalis. At ang sabi niya sa akin, Brad, videoin mo ako at magpi-peace bomb ako sa'yo. Let's go! Tapos kami nagbiyahe ng 30 minutes ay nakarating na nga kami ng Mangaldan. At ayan ang kanilang bayan, plaza. Napakaganda ng bayan ng Mangaldan, mga pre. Ilang minuto mula sa bayan ay nakarating na kami sa resort, kung saan dito kami magbibihis, magpo-photoshoot at magpa-practice ng aming gagawin sa kasal. Siyempre, mag-dance kami dyan, siyempre. Pagkarating namin, tinawagan na namin yung tropa namin si Brian para inform na nandito na kami. Maya-maya naman ay nakarating na nga siya. Punta kami sa kanyang room at ayan, para mag-relax. Si Jeron naman ay nag-play agad sa TV para panoorin daw yung vlog ko. Pagkatapos namin mag-photoshoot ay kami ay nag-practice ng Jumbo Hotdog! Subukan mo, baka may makala. Walang mawawala kapag nagtsatsaga. Kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo Hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Tapos nang namin nagbihis ay pinagbihis na kami para mag-prayer at pupunta na kami ng simbahan. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one, and my life would find its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So Tapos na yung kasal. Tapos na yung mga picture. Tayo ay pupunta na sa reception. Someone who feels like a holiday. Without enough pieces, really believing started to think that I'm a lost song feeling. You came out of blue already. No lie. Tell me we'll almost die while you bring it back to life. Oh, oh, I just wanna live in this moment forever. Angel, baby.
Ilang minuto lang ay nakarating na kami sa Trish Hotel kung saan dito gaganapin ang reception nila Brian at Loretta. So, ayan, pagpasok mo, makikita mo ang napakagandang setup nila. Ayan, snacks. Mukbang tayo dito. Ang sasarap ng snacks nila, promise. Oras na to ay isa ako sa mga tinawag na single para sumalo ng garter at nagpakilala na nga ako dito. Ako si Philbert Mamaril from Aguilar, 27 years old. At wala akong kamukhang artista. Siguro YouTuber, sabi ko dyan, at si Chef Allen. Dahil dyan, hindi ko nasalo yung garter at ayan ako yung isa sa lalaking maswerte raw para pagkaguluhan ng mga babae. Sayang nga dyan at kasi nung tumaas agad yung kamay ng crush ko. I'm going to ask questions po sa ating bagong kasal. And usually the answer is gesture. So kung ano yung gagawin nila, gagayahin ninyong dalawa. Okay? So, kindly please each other, please. Ayan, kayong dalawa din, sir. Ma'am, hanapin mo yung partner mo. Yan! Okay. So this is the first question. Sir Brian, hawakan mo yung pinaka-paborito mong bahagi sa katawan ng iyong asawa. Ba't para si Ma'am Loretta, hindi dyan yun eh, sabi niya. Parang iba eh. Okay, Ma'am Loretta, same question. Hawakan mo ang pinaka-paborito mong bahagi sa katawan ng iyong asawa. Nag-isip si Ma'am. Sir, nakahawak siya. Gawin mo. Sige po, ma'am. Ikaw, saan yung pinaka-paborito mong bahagi sa katawan ng iyong asawa? Ano daw? Wala may gusto hawakan si Ma'am, pero pinag-iisip ko niya kung pwede. Sige na, ma'am. Go. Sige na. Hindi na, ma'am. Yung kinig-kinig. Okay, last question. So before humatong tayo sa buhay ng mag-asawa, dumaan muna tayo sa tinatawag natin ng mga relationships or yung pagiging mag-jowa or boyfriend or girlfriend. Pasensya na po sa mga single. Ayun. So, this is my first question. Naaalala niyo pa ba kung paano niyo ginawa yung tinatawag natin na tamis ng unang halik or your first kiss? Paano niyo siya ginawa? Okay, naalala niyo pa ba? Okay, paano sir go? Si Sir Telber, pansin ko hindi pa siya bumibito. Pwede ba? Or, sige, kung hindi kaya, beso na lang. Cheeks to cheeks, kaya? Okay daw. Sa lahat ng aking ginagawa, ikaw lamang ang nasa isip ko, sinta. Sana'y di na tayo
Pauwi na tayo sa mga oras na to, napadaan tayo sa Dagupan, nakita natin ang magandang pailaw ng Dagupan. At bago tayo magpaalam, magsha-shoutout muna tayo sa mga kaibigan natin dyan. Shoutout sa inyo mga tol. Kung nagustuhan nyo ang ating video ngayon, huwag nyong kalimutang i-like and share. Maraming salamat sa inyong suporta guys. Hanggang sa muli, let's go!